mo dyan portion no kang Gaisano Grand Mall hasta to kay Nara no sa punta. Makita ninyo ang dyan sunog no sa Japon ang kalayon. Pagpunay tayo ginapalong kater ng mga firefighters sa piyak nga portion. Mga kasamanwa no okay na mga started mga 5:30 no or 5 o'clock kay na diyang sunog until now no ura pa sa gyapon na palong ang kalayo kay do nagamat-amat pagilaton ta sa piya ka portion no kang Gaisano Grand Mall no ang bilog nga babaw kung nakita ninyo no sa atin nga Facebook live again mabahal-bahal diyang sunog no it's almost 30 minutes or let's say 40 minutes no nga kinatingmaan kata ng mga firefighters nga mapalong no ang kalayo mapatay dyan mga kawianan malawid-lawid ka dyan mga kasimanwa no kag probably naglaton pag ito sa piya ka portion no kay na daw dyan nagumpisa piso kung makita ninyo dyan sa Facebook live no sa kabahal nga sunog probably ang damage na kanya nga makitaan matuga no sa mga kagamitan no kon sa establishment medyo mabahal-bahal ko mga kasimanwa.